Maganda kayo, dahil may lakad ako ngayon. Saan ka pupunta, Mayor? Sa office, may pipirmahan lang ako. Sa ngayon, ma'am, hindi pwede. Dahil mainit ang mga tao sa iyo ngayon. Wala akong pake. Ang importante, pat ako sa serbisyo ko. Ikaw bahala, Mayor. Basta gagawin lang namin lahat na makakaya namin na paprotektahan ka. Mayor, hindi ka ba natatakot sa mga banta ng mga kalaban mo ngayon? Hindi, dahil ipaglaban ko ang ating bayan. Sige, Mayor. Basta dudublin lang natin ang pag-iingat natin ngayon. Sige, kami nang bahala sa iyo, Mayor. Sige, tara, dahil wala nang oras. Mayor, masyado ka ng maraming nalalaman. Oras na para pagbayaran ang mga ginawa mo. Siguraduhin nyo lang na mapatumba ang mayor na yan. Masyado ni siyang pakilamera. Copy, boss. Sisiguraduhin namin na mapatay nating mayor na yan. Dahil siya ang maharang sa ating mga negosyo. Mayor, kamusta na? May bawas pa ba dyan? Mayor, kamusta? Happy New Year! Grabe ka naman, Mayor. Hindi naman ako masamang tao. Huwag niyo siyang pakialaman. Mabuti siyang tao. Mayor, sinisigurado lang namin yung kapakanan mo. Kapatid, kumusta? Okay lang ba kayo dito? Okay lang, Mayor. Sobrang saya po. Mabuti naman kung ganun. Mayor, huwag na tayong magtagal dito. Oo nga, Mayor. Sige na, kahit ngayon lang. Sige na, kabayan. Mauna na kami. Sige, Mayor. Mag-ingat kayo. Tara. Simulan nyo na. Mayor, dapa! Si Mayor, protektahan mo! Kumana! Tara, takbo! Habulin niyo! Laya ka, Mayor! Mayor, tago! Boss, nawala! Hanapin nyo! Siguraduhin nyo hindi makalayo! Mayor, dito ka lang. Kami na bahala. Mag-ingat kayo. Boss! Nasa likod! Wah! Si Mayor! Andun! Tara!